Hi guys, magandang gabi. For today's video, meron akong hapunan. Magandang gabi. Yan. Pork silog. Yun, meron pork silog. Na-order ko lang to sa labas. Yan. At meron akong extra rice. Ayan. Nag-iisa lang ako for ngayong gabi guys kasi naka-duty po ako. Sa pangimagas naman meron akong in-order sa labas na yan, coffee jelly. Yan, sarap. Meron din akong sasawan, tuyo, kalamansi. Tara guys, samahan nyo ako ngayong gabi. Nag-iisa lang ako, samahan nyo ako. Tara, punan po tayo. Unang subo para sa inyo guys. Ayan. Sarap. Lagay ko na yung extra rice para mahalong-halong na. Shout out sa mga OFW. Ngayong gabi. Kain tayo. Cold water. Ano gusto? Street duty ako kaya wala akong kasama ngayon. Nag-iisa lang ako. Sa pa hindi pa nakasubscribe, pag-subscribe, like and share. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you.
Yun. Coffee jelly. Top. Maraming salamat sa mga solid na sumusuporta sa aking YouTube channel, sa mga nag-like and share. Thank you so much. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat bro.